Hello mga Uragon, mga beshi, mga bay natin dyan. Good morning sa inyong lahat. Good afternoon or good evening saan mang dako ng daigdig. Ngayon, araw ng Biyernes. Lalabas na ako punta lang supermarket. Maghahanap ng mauulam sa tanghalian. Tingnan natin kung anong makikita nating magustuhang lutuin. Ikot-ikot tayo dun sa supermarket. Pang-ulam. Alas 9 na dito, mga alas 9 ng umaga. Yun. Ito, baba ako dito sa aming bilya. Punta ako sa kapitbahay namin na supermarket, si Kabayan. Dito ako ngayon, Red Sea Supermarket. Hindi ako pumunta sa Kabayan, walang baka doon. Maglaga daw kami ng baka, sabi ni Mr. Wiram. Kaya baka yung aking tiryahin dito. Beef silver pare. Which one? The veal. Beef. Maybe 1 kilo. 24 ah. Ayun, nakabili na ako ng baka sa Red Sea. Kaya lang wala akong nagustuhang gulay doon, panlahok. Liban ako dito sa Kabayan, bibili ng gulay. So ayan, nakabili na ako ng baka para sa nilaga. May gulay na. Hindi na nakapag-video. Mapagalitan ako doon sa loob. Bawal dito, bawal mag-video. So ito yung ating mga napili, mga Uragon, no? 1 kilong purong laman ng baka. Ayan, no? 24 real ang 1 kilo. Kulang siya ng 20 grams mag 1 kilo. Ayan, no? 23.52. Pagli tayo ng yung Chinese pichay 8.40 real. Ito yung celery 2 real. Ayan, itong ating mga ingredients. Bumili tayo ng, siyempre, ayun o, pampalasa, Maggi Cubes beef flavor. Mayroon tayong beans. Ayan. Lalaga tayo ng baka, kusa. Purong laman yan, kusa. Nilagang baka, Uragon style. So, dito tayo maglalaga, mga Uragon. Ito yung aming pressure cooker na malaki. 1 kilong baka, isang lutuan. Hugasan muna natin to. So ito guys, yung aking nabiling baka. Hugas na to, hinugasan ko na. Kaya pumutla na, nawala na yung dugo. So ayan, nakalagay na sa pressure cooker yung baka. Lagyan natin ng tubig para palambutin. So ayun guys, habang tayo nagpapakulo ng ating baka, lalambutin, prepare ko na yung mga gulay na pang lahok. Yan. Prepare ko na para pag lumambot, ilalagay na lang yung mga gulay. Yung bawang. Mamaya pagkalahati ng kulo, ilalagay ko itong mga ricado. Dali naman palambutin yun. Tapos yung gulay sa huli na, pagka luto na. Pag malapit ng ahunin, ilalagay ko yung mga gulay. Maganda yung gulay, medyo
ano siya, half cook. Pangit yung sobrang luto. Mawala yung ano niya, sarap. Ayan. Yung celery yun. Pampabango sa nilaga. Celery. Bango. Lagyan lang natin ng ilang ano, dahon, sanga. Tabi natin to. Magamit pa sa ibang luto. Pansit, pwede. Ito yung ating Chinese pechay. O kung tawagin sa atin ay ano ba to? Pechay Bagyo. Mayroon pang tira ditong ano, repolyo. Kasama na natin to. So ito na mga uragon ng ating mga sangkap. Ito yung ating mga ricado na ilalagay sa nilaga. Bawang at sibuyas. Siyempre, uragon tayo, may sili. Sili tayong ilalagay, ayan. May pamintang buo. Ito yung beef cubes. Siyempre, ito yung mga gulay. Ayan o. Yung Chinese pechay, saka patatas. May repolyo, celery at yung Baguio beans. Yan yung beans. So yan lang ang ating mga sangkap sa nilaga na baka. Ayun, nagpapakulo pa tayo. Pinapalambot yung baka. So ito na mga guys, mga urago ng aking nilaga. Ayan o. Panglas itong ano, Chinese pechay. Half cook lang natin to. So ayun na mga uragon, luto na ang aking nilagang baka. Ayan, kain na na. Ready na ang nilagang baka. Ayan o. Kakain na kami. At ito yung isang kasirulang kanin. Ayan o, 3 lang kami kakain. Busog-busog pa ako eh, kung almusal ng tinapay eh. Pwede na yan. Kain lang ng konting gulay, sabaw. Kain tayo mga uragon.